Ipinahasa ang kaalaman at bilis ng mga PDRRMO sa Northern Luzon sa North Luzon Rescue Olympics 2025 na idinaos sa Alaminos City sa Pangasinan. Isa sa mga aktibong nakiisa rito ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Kabilang sa mga lumahok ay ang mga DRRMs mula sa Region 1, Region 2 at Cordillera Administrative Region. Ibinida nila rito ang kanilang kakayahan sa rescue operations at rapid response sa panahon ng sakuna. Layon pa ng Rescue Olympics na mapalakas ang koordinasyon ng mga responder sa iba't ibang lugar sa Hilagang Luzon at maibahagi ang mga mahusay na pamamaraan sa pagtugon sa mga emergency. Kaugnay nito, inihayag ng Pangasinan PDRRMO ang pagtatayo ng isang collapse structure search and rescue facility sa bayan ng Burgos, Pangasinan. Ang laging sinasabi po ng ating governor is we have to capacitate yung ating mga LGU, especially our barangays. Yan po yung tagubilin ng ating butihing governor. And as mentioned a while ago, long before the earthquakes happened, ay meron na pong ginagawa yung probinsya. Meron po tayong approved na contingency plan for earthquake and tsunami. And right now, patapos na po yung ating collapse structure search and rescue facility in Burgos, Pangasinan. And this is the first. Ito po ang isang priority project ni Governor Monmon Gico para sa ating mga local government units, lalong-lalo na sa kahandaan sa lindol po natin. Bahagi ito ng priority project ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III upang mapalakas ang kapasidad ng mga barangay at mga lokal na pamahalaan sa pagharap sa mga sakuna. Inaasahang matatapos ang pasilidad sa susunod na mga buwan at agad na magsisimula ang mga pagsasanay. Sa mga huling lindol na naitala mula sa mga lalawigan ng La Union at Zambales, naiulat ng Pangasinan PDRRMO na intensity 2 lamang ang naramdaman sa Pangasinan. For the past 2 earthquake, yung dito sa may Pugo, La Union and dito sa may Kabangan, Zambales, ang pinakamataas na intensity na naramdaman ng ating probinsya, intensity 2. So sa aming REDAS, yung Rapid Earthquake Damage Assessment System, ay wala namang reported na damages. Although dito sa may season Pangasinan ay meron po tayong mga eskwelahan na merong mga cracks ng konti, but this is being addressed by the LGU. Dahil dito, tiniyak ng Pangasinan PDRRMO na patuloy nilang pinaiigting ang kanilang mga pagsasanay at aktibidad upang mahanda ang mga tagapagtugon at komunidad sa posibleng lindol at iba pang kalamidad. Napakataas po ng hopes po namin, yung pag-asa namin na tuloy-tuloy po yung training kapag ito po ay natapos na dahil we would be able to capacitate the local government units, especially in response kung magkaroon man ng lindol dito sa ating probinsya ng Pangasinan. So we're trying to move fast para ito po ay ma-inaugurate sa susunod na buwan. Ang 3 araw na aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month na may temang One North Luzon, One Mission. Pagkakaisa, kumikilos tungo sa kagandahan, kaligtasan at katatagan. Valerie Dismaya or NG News.